Kasabay ng patuloy na pag-init ng panahon, ganon din ang mainit na paalala ng mga health experts sa publiko tungkol sa mga sakit na madalas nararanasan sa panahon ng tag-init tulad na lang ng heat exhaustion. Ang ating katawan nagpo-produce ng sariling init. Ito yung heat load na sinasabi natin. Kapag yung temperature sa labas, ambient temperature is mas mataas, mas mahirap nating may expel yung init. Ang problem ngayon dyan, nagbi-build up yung init sa katawan natin which lead to heat exhaustion. Gaya na lamang ni Nanay Margie na madalas mahilo dahil sa sobrang init. Nararamdaman ko po sobra pong pawis. Madalas po akong mahilo tapos mauhaw. Kaya napipilitan po kaming uminom ng malamig. Ano po yung madalas din po natin ginagawa para po matanggal po yung init? Nung pong maliligo po, 3 times a day po ngayon. Tapos po, pagka hindi ko po maharap at maraming customer, magpupunas na lang po ako ng towel po na may malamig na tubig. Si Jerica naman na maghapong tutok sa init dahil sa kanyang trabaho, hindi umano pwedeng mawala sa kanyang tabi ang kanyang tumbler at pagsusuot ng komportabling damit. Ang ginagawa lang po namin dito ay syempre tutok kami sa init, kuya. Uminom po kami ng maraming tubig, tas malamig po na tubig. Sa sobrang init po, ganito yung suot namin para maibsan din po yung init na dala ng panahon. Ayon sa mga eksperto, kapag nakaranas ng heat exhaustion, ito ang mga dapat tandaan. First is kailangan ilayo mo kaagad siya dun sa source ng init. Udali mo siya sa mas cooler na place, in shaded area, and then you loosen yung clothes niya. Kailangan kasi mailabas niya yung init. And then, kailangan lagyan mo siya ng cold towels, no? Para at least ma-promote mo yung cooling. And then, kailangan mo tumawag ng tulong kung yung pasyente ay nawalan ng malay at yung niya talagang hindi nagre-respond sa'yo. Dagdag pa, malaking tulong umano ang pag-iwas sa paglabas tuwing peak hours mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At kung lalabas man, siguraduhing may dalang payong at sombrero upang hindi direktang tumama ang init ng araw sa ating katawan. Ugaliin ding uminom ng tubig. Sa datos ng Epidemiology at Surveillance Unit ng Provincial Health Office, nakapagtala sila ng mahigit 30 kaso ng heat exhaustion noong nakaraang taon. Ayon din sa Pag-asa, asahan pa rin ang matinding init sa mga susunod na araw kaya mahalagang maging handa at alisto ang lahat upang maiwasan ang anumang panganib sa kalusugan. Lester Narag, Balitang, Solid North.